Llamas before? Stacy ako. Rodel Nuda po. Ako po si Mrs. Marido Santura. Maria Teresa Mustasa. Ako po si Patrolman Marshall Contapay. Po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sa Inovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre lang magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Equal Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tanali, gabos po kita, protektado. Kung nakalipas na ang 3 buwan mula maging fully vaccinated, huwag nang magpapahuli. Makilahok na sa gaganaping National Vaccination Days Part 4. Magpabakuna na ng inyong booster dose para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Halina't makisa sa pinalakas na bayanihan. Sulitin ang senior life sa tulong ng pagpapabakuna. Ang bakunang ginagamit laban sa COVID-19 ay sumailalim sa masusing pag-aaral ng mga medikal na eksperto. Sa vaccination site, kayo ay i-assess ng isang medical practitioner bago bakunahan. Kaya no worries po. Kahit kayo ay nasa bahay lang, protektahan pa rin ang inyong sarili mula sa maaaring makuhang exposure sa mga kapamilyang lumalabas ng tahanan. Magpabakuna na, lolo't lola. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bakuna. Tara na, mag-res bakuna para bawas
Konektadong pamilya, kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. I am Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health and I am currently assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para madagdagan yung unang dalawang protection ko na mas mapatagal pa, mapalakas at maboost pa ang aking resistensya laban sa COVID-19. Kung nung nagpa-booster ako is Pfizer and yung experience ko is may pain ng konti nung nag-inject sa akin, syempre. Pero yung side effects naman niya is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, may iiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Marina, magpabakuna na. Ako ay si Raji Manadlao, ang DOH nurse assigned sa Legazpi City. Nagpa-booster po ako para maprotektahan hindi lang ang sarili ko, pati rin ang pamilya ko at mga taong nakakasalamuha ko para tumaas yung antibodies ko against COVID-19. Ang vaccine pala na binigay sa akin ay Pfizer. Nung sumakit lang dito yung injection site ko, tsaka wala naman na adverse reaction sa akin. Wala akong naramdaman. Sa mga hindi pa nagpapa-booster dose, magpa-booster na po, dose na po kayo para maprotektado po tayo lahat. Marina, magpabakuna na. Ako si Malu, nagtatrabaho sa City Health Office, 68 years old. Nagpa-booster ako para ma-protect ang sadiri ko, ang family ko, ang katrabaho ko, saka mga taong pwede kong makasalamuha. Okay lang, wala naman naramdaman. Dikit lang, so pig-injectionan, okay lang, pero nawara man sana. Ang message ko is magpabakuna ka mo, kasi kaipuhan nindo yan para sa sadiri nindo, sa family nindo, saka sa mga taong pwede pang makahampag nindo. Protection man ang para sa indo. Marina, magpabakuna na. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal
matatanda sa high-risk population o may mataas na tsansang mahawaan ng malalang COVID-19. High-risk ang mga matatanda dahil kadalasan mababa na ang kanilang panlaban sa sakit. Dagdag pa rito, uso na rin po sa mga matatanda ang magkaroon ng sakit tulad ng high blood, diabetes, sakit sa puso at iba pa. Kami po mag-asawa, mahalaga ang magkaroon ng vaksin dahil yan lang ang proven na makaka-protect sa atin. That's why kami po ay naniniwala sa vaksin. Anong bakuna ang pinakamabisa para sa mga seniors na katulad ko? Lahat ng mga bakuna na ginagamit sa bansa ay mabisang proteksyon laban sa COVID-19. Ito ay pinag-aralan ng mga eksperto mula sa Food and Drug Administration at napatunayang ligtas at epektibo. May mga kaibigan akong nilagnat at sumama ang pakiramdam pagkatapos magpabakuna. Normal lang ba yon? Iba-iba ang reaksyon ng bawat tao sa bakuna. Yung iba, may nararamdaman pagkatapos mabakunahan. Yung iba naman, walang side effects na nararamdaman. Ang mga karaniwang side effects ng COVID-19 vaccines ay, una, pagkakaroon ng pagsasakit, pamamaga o pangangate sa lugar ng injection, pagkakaroon ng panghihina o pagkapagod, pagkakaroon ng lagnat o panginginig, pagsakit ng ulo, o kaya naman pwede rin magkaroon ng sakit sa kasukasuan o kalamnan. Karaniwan sa mga side effects na nararanasan ay mild lang at agad ding nawawala. Huwag kayong matakot magpabakuna. Hindi naman siya masama. Magkaroon nga tayo ng lagnat. Isang araw lang po naman yan. Pagkatapos noon, wala na. Anong dapat gawin kung makaranas ng side effects mula sa bakuna? Kapag nakaranas ng sintomas pagkatapos mabakunahan, uminom ng maraming tubig, magpahinga, kumain ng balanseng diet, at uminom ng paracetamol ayon sa abiso ng iyong healthcare worker. Kapag may naramdaman na reaksyon pagkatapos mabakunahan, i-report agad sa LGU o sa vaccination site. Napatunayan sa mga clinical trials na may dagdag proteksyong hatid ang Resbakuna. Pero kailangan pa rin ipagpatuloy ang minimum public health standards para makaiwas ka at iyong pamilya sa COVID-19. Kaya magpa-Resbakuna na! Nagpa-res bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may Resbakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Resbakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Resbakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Chito Abilino, ang DOH, Equal Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado.
Bakunado po ako sa Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na natawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali gabos po kita, protektado. Kung nakalipas na ang 3 buwan mula maging fully vaccinated, huwag nang magpapahuli. Makilahok na sa gaganaping National Vaccination Days Part 4. Magpabakuna na ng inyong booster dose para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Halina't makisa sa pinalakas na bayanihan. Sulitin ang senior life sa tulong ng pagpapabakuna. Ang bakunang ginagamit laban sa COVID-19 ay sumailalim sa masusing pag-aaral ng mga medikal na eksperto. Sa vaccination site, kayo ay i-assess ng isang medical practitioner bago bakunahan. Kaya no worries po. Kahit kayo ay nasa bahay lang, protektahan pa rin ang inyong sarili mula sa maaaring makuhang exposure sa mga kapamilyang lumalabas ng tahanan. Magpabakuna na, lolo't lola. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan. Alright, so good afternoon everyone. Welcome to today's media briefing, March 9, 2022. So for today's media briefing, we are live on the Facebook page of DOH Bicol CHD, as well as the YouTube channel of DOH Bicol CHD. So for today's media briefing, we will be having a discussion on the upcoming National Vaccination Days Part 4 on March 10 to 12. So for any questions regarding the discussion, you may input them here on the chat box, in the chat box on Cisco WebEx meetings and in the comment section of our Facebook Live. So to give us the discussion, we are joined by the COVID-19 Vaccination Program Coordinator, Dr. Monray Isaiah Mancillo. So good afternoon po, Doc Mon. Hello, good afternoon po sa ating lahat. Ma'am Max, am I coming in clear? Yes po, Doc. Loud and clear po. Okay. Sige. I'll just share my my PowerPoint presentation. Okay, isang bakunadong hapon po sa ating lahat. Ako po si Dr. Monray Isaiah Mancilla ng Bicol Regional Vaccine Operations Center. At ngayon po, ikinalulugkod ko pong ibalita ulit sa inyo na magkakaroon po tayo ng Part 4 ng ating Bayanihan Bakunahan. So ngayon po ay sama-sama po ulit natin na ipakita yung lakas natin para po atin pong kahit papano ay magkaroon po tayo ng proteksyon at laban dito sa ating COVID na sakit or yung COVID na pandemic po. At ito po ay parte or kabahagi po ng activity po natin na Res Bakuna, Kasanggaang Bida. Kaya po inaanyayahan namin ang lahat na makiisa muli dito po sa ating gagawing Bayanihan Bakunahan. So, ang Bayanihan Bakunahan po or NVD Part 4 ay gagawin po natin ngayong Marso, GIS. Okay? Bukas na po ang simula po nito. Hanggang po sa Sabado, March 12 po. So, ano-ano ang mga ibabakuna at sino-sino ang mga babakunahan po? So, bali po ang gagawin natin, lahat po ng 12 years old pataas na kulang pa po ang bakuna, wala pa pong bakuna, at yung mga 18 years old pataas na wala pa pong booster, ay maari po nating bakunahan sa gagawing National Vaccination Days 4. So again, ang priorities po natin, individuals po na mga due ng second doses, missed, ibig sabihin po yung hindi pa natin nababakunahan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine, yung mga priority group A2, yung mga senior citizen po natin, yung mga
due na po natin for booster doses. So, halos lahat ng bakuna except for Janssen, after 3 months, ay maari na po tayong mabigyan ng booster dose. 3 months after the full first or second dose, pwede na pong mag-booster doses. So, ito po ulit ay gagawin mula po March 10 hanggang March 12, 2022. So, sa kabuuan po, ang Bicol Region po ay binigyan ng target na job sa 3 araw na ang total po ay nasa 104,630 na pagbabakuna sa loob ng 3 araw. Ito po ay hinati-hati. Kailangan po makapagbakuna po tayo ng ating primary doses amounting to 38,626 na hinahati din po sa second dose jobs na 21,216 and syempre may target din po tayo ng mga senior citizen na mabakunahan na 17,410. Yung sa booster doses po natin, we are targeting na makapagbakuna din po ng 66,004 na jobs po sa loob ng 3 araw for the NVD4. Ito po yung nagiging target po natin per province and sa Naga City po. Okay, so in Albay, we are targeting a total of 25,594. In Camarines Norte, 9,294. In Camarines Sur, our biggest po na province, ay 32,350. In Catanduanes po, 5,925. Masbate, 18,791. Sorsogon po, 15,120. And Naga City po at 2,268. So total po again in Bicol Region is 109,342. Meron din tayong mga breakdown per municipalities po. So nandito na rin po yan. Itong mga target pong ito ay computed ng ating National Vaccine Operation Center at binigay po sa atin para po maging target po ng iba't ibang mga munisipalidad din po na nagkakandak ng ating National Vaccination Days sa loob po ulit ng 3 araw mula po Marso 10 hanggang Marso 12 para po makomplete natin yung ating mga target. So bakit pa ulit-ulit yung ating National Vaccination Days? Ito po ay sa kadahilanan na gusto natin mapataas ang bilang ng mga taong may proteksyon sa COVID-19. Ito rin po ay isa, kaya gusto rin po natin na maging mataas yung mapabakunahan. Kasi po, kapag madami ang nababakunahan, malaki yung tsansa po na may proteksyon yung community. Ito po ay isa sa mga criteria na tinitingnan para po masabi, mag-de-escalate yung ating mga alert level. So kung mapapansin nyo, yung mga alert level 1 ngayon, sila basically yung matataas na ang immunization coverage. So doon po sa mga munisipalidad or mga probinsya po na alert level 2 pa rin ngayon, we are encouraging na mag-double time, triple time po tayo sa pagbabakuna. Nang sa gayon ay maging ma-de-escalate po tayo or mapababa yung alert level po natin to alert level 1. So again po, inaanyayahan namin ang lahat senior citizen, lahat ng mga 12 years old and above na wala pang second doses or wala pang kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. Lahat po ng 18 years old pataas na kulang ang bakuna o kaya naman ay nakalagpas na po ang 3 months mula po sa second dose ng kanilang COVID-19 vaccine, ay maari na po tayong makareceive ng booster doses. So lahat po ng mga vaccination sites ay open po para makakuha po kayo ng inyong mga due na vaccines. Kami po sa CHD team ay pupunta po sa SM City Legazpi and at the same time sa Ayala Mall in Legazpi at doon po kami magbabakuna. So kung may kakilala po kayo gustong pabakunahan, dalhin nyo po doon sa 2 malls po na yon at hanapin nyo po ang aming vaccination site. Dahil po naniniwala tayo na basta Bicolano, COVID-19 vaccinated yan. Mga bakunado ang mga Bicolano. Okay? So again, 3 doses. Yung third dose ng ating booster shot ay maari na, yung third na
dose or yung booster shot po natin ay maaari na pong makuha after 3 months matapos po ang inyong primary dose series ng vaccines. And of course, lahat ng health workers ay in-encourage din po natin na magpabakuna at magpa-booster dose na po. Okay? So with this, maraming salamat po sa inyong pakikinig at lahat po tayo ay may partisipasyon dito sa ginagawa po nating ang pagbabakuna dahil ang pag-promote ng ating bakunahan, ang pagpapabakuna ay atin pong responsibilidad sa ating komunidad. So nakikita natin bumababa na ang mga kaso at sana na-realize po natin na ito ay malaking parte dahil madami na po tayong nabakunahan. Ang target natin again ay 80% pa rin po ng total population natin ay mabakunahan nang sa gayon ay magtuloy-tuloy itong nakikita natin na pagbaba ng kaso ng COVID-19. So with this, maraming salamat po. Over to you, Ma'am Max. Thank you very much po, Doc Mon, for that very informative discussion. So let's proceed now po to our Q&A portion. So earlier po today, we collated questions from our media partners. So let's start with the question from Christopher Novello. Ano si mga priority for NVD4? Same strategies pa like past NVDs? Ayan, thank you very much for clarifying po that, no? So, as mentioned po, lahat naman po ng gustong magpabakuna, we will be accepting dito po sa ating COVID-19 Resbakuna NVD Part 4. Okay? So, ibig sabihin, lahat ng gusto magpabakuna, pumunta lang sa vaccination site, may mga dala naman po kami niyan ng mga vaccines. So, prioritize lang po natin or bibigyan ng emphasis yung ating mga due for second doses. Okay? Yung mga 0 doses pa ngayon, okay, wala pang nare-receive na kahit anong bakuna. Yung mga senior citizen, okay, yun yung mga nasa A2 priority group po natin. Lahat po ng mga 12 to 17 years old, okay, babakunahan din po natin yan. And of course, yung booster doses po natin, priority din po yan sa NVD 4. Okay, so yung next question, ma'am, strategy. So yung strategy po natin, almost the same with that of the NVD 1, 2, and 3. However, this time po, ang gagawin natin is we will bring the vaccination closer doon po sa mga gustong magpabakuna. So, dinala po natin, dadalhin natin ang ating mga bakuna doon po sa mga areas na magbabahay-bahay po tayo. Okay? Pupuntahan po natin yung mga GIDA areas. Pupuntahan po natin yung mga ahensya ng gobyerno or yung mga establishments, etc. po. Nang sa gayon, yung mga gustong magpabakuna ay mas malapit na po yung pupuntahan nila para makuha po nila yung gusto nilang mga vaccines. All right. So for our next question po, Doc Mon, this is from Melvin Machado. May breakdown po ba ng number of vaccinated population per province? Yes, meron po tayong breakdown per province. So, sige, I'll just share this slide na lang siguro. I hope clear siya na nakikita. So this is based on the data report po as of March 8, 6 a.m. So that was yesterday. No? Tama, yeah, yesterday. So we disaggregated, naka-disaggregate po siya based dun sa 6 years old, 18 to 59, 12 to 17, including po yung ating 5 to 11-year-old. So apologies, yung nagamit ko po dito na overall target is the overall population. Dapat 80% yung nakasulat po sana dyan. No? So however, dito po sa 6 years old, for Bicol region, we are already at 78% ng 6 years old and above ay may bakuna na po. For the 18 to 59-year-old, also 78%. For the 12 to 17 years old, in Bicol region po, we were able to vaccinate 80% of the target. And for the 5 to 11-year-old, we were able to vaccinate 15,611 as of yesterday.
So that is equivalent to 2% po noong ating target population. So ito po yung ating target. I hope that answers the question, Ma'am Max. So the Thank you breakdown very po much po, nandito po Doc. yun sa taas. Yes po, Doc. Thank you very much po. So let's proceed to our next question. Still from Melvin Machado. Until when magkakaroon ng NVD? Actually po, ngayon ay yung NVD Part 4 ay mula po March 10 to March 12. So yun po yung duration natin ng NVD4. Pero kung ang tanong is kung gaano kadaming parts ang National Vaccination Days, hindi ko pa po yan masasagot as of this time. But I really hope na madami na po tayong mabakunahan ngayong NVD4 nang sa gayon po ay hindi na din ganun kadami yung parts ng ating National Vaccination Days. Okay, so for our next question po, Doc. This is from Luens Barcena. May possibility na magkaroon ng second dose ng booster shot? Yung ating pong mga guidelines po ngayon, they are very dynamic. Okay? Dahil nga po, tinitingnan pa po natin, marami pang pag-aaral ang ginagawa, tinitingnan. Kapag ba nag-first dose, pagkatapos ng ilang buwan, gaano katagal yung protection? Pag nag-booster ba, gaano katagal ulit yung protection? So tinitingnan pa po natin yan. In other areas, we are already seeing na yung mga priority talaga po na population group or yung high-risk group, they are already started yung booster shots din po. But in the Philippines, as of this time, hanggang first booster dose pa lang po tayo. But dahil nga ito ay isang continuous pang process, kung tatanungin niyo po, personal po na opinion, mukhang eventually magkakaroon din po tayo ng mga booster shots similar to that of the flu vaccine. Kung saan yung flu vaccine po natin, di ba yearly yung ating ginagawa po na booster doses po. So yun po. So baka ganun din po yung maging direction ng COVID-19. Thank you po, Doc. So another question po from Luens Barcena. Ang mga bagong nabakunahan, pwede po ba mag-donate ng dugo? Very good question. So ang blood program po no ay isa sa yung blood donation program po natin. Isa po 'yan sa pinakaimportante na mga programa ng Department of Health. Dahil kapag mayroong nangailangan ng dugo, kanino man gagaling? So dapat meron tayong available niyan. So lahat po ng gustong mag-donate ng ating mga blood products po no ay maari po kayong makapag-donate anytime no after nyo pong mabakunahan. Okay, so we will be accepting po anytime po. Basta po kayo ay asymptomatic. Ibig sabihin, walang sintomas, gusto nyo mag-donate at nabakunahan kayo, regardless kung gaano katagal, patanggapin po namin kayo sa blood donation. Okay, so lahat po ng bakuna natin sa COVID-19 vaccine, AstraZeneca, Janssen, Sputnik, CoronaVac, okay, yung Moderna, Pfizer, we will accept po anytime yung blood donation po ninyo. Salamat po. Thank you very much po, Doc. So those were the questions we collected earlier. So let's move po dito sa ating chat box. We have received a question from Christopher Novello. Anong mga bakuna ang available for NVD4? Lahat ng bakuna ay available po natin, ibibigay no dito sa National Vaccination Days Part 4. In other areas po, especially yung merong mga pediatric Pfizer po, ito yung orange na pang 5 to 11, based sa dinig ko po ay mag-o-offer pa din sila dito sa National Vaccination Days kahit hindi po ito yung sinama sa priority groups. Pero ito po ay nakaseparate na mga vaccination sites, okay? Kasi hindi po pwedeng pagsabayin yung Pfizer na pang 5 to 11 at yung other population para po hindi magkaroon ng confusion at hindi maibigay sa bata yung ibang type of vaccines. Okay? But again, all brands will be available po starting tomorrow sa ating mga vaccination sites. Another question po, Doc. So you've mentioned kanina, you've already mentioned this po kanina. So reiteration na lang po siguro to, Doc.
kasama po ba sa NVD ang mga 5 to 11 years old? For the NVD, again, hindi siya sinama doon sa priority na mga population po natin for the National Vaccination Days 4, but in other areas po, they will still be vaccinating. So pag ganito po kung gusto niyo magpabakuna, kindly coordinate with your LGU, saan, kailan, yung bakunahan nila para sa 5 to 11 years old. Nang sa gayon po, ay pag pumunta kayo doon sa venue ay siguradong may bakuna po. But again, sana yung mga magpapabakunang may kasamang bata, sana sila ay may booster na din at kumpleto na rin yung bakuna. Thank you very much po, Doc. So another question we have here, marang hesitant to be vaccinated dahil sa side effects. Ano po ang inyong comments on this po? So, yung side effects po kasi, meron tayong tinatawag na reactogenic reactions. Ito po yung mga sintomas na talagang makikita po natin dahil ito ay normal na reaksyon ng katawan kapag po tayo ay binibigyan ng injection. Ito po yung maaring may lagnat, ito po ay maaring yung may pananakit doon po sa ating pinagbakunahan na parte ng katawan, maaring mamaga, okay? So, ito ay isang pamamaraan ng katawan na pinapakita niya na okay, nagre-react na ako dun sa in-inject mo sa akin, gumagawa na ako ng panlaban, pinoprotektahan ko na yung katawan mo. Parang ganun po. But again, it doesn't mean na kapag walang reaction, wala kang naramdaman, ay walang nangyayari doon sa loob ng katawan mong or walang nagagawang protection. Okay? But again, those are normal. Meron tayong mga severe reactions na maaring ma-expect from the vaccination. Dito natatakot yung karamihan. But actually, ngayon naman po, minomonitor natin ito closely. And we are seeing na napakaliit ng numero ng mga nare-report na merong severe na adverse reaction. And itong mga severe adverse reaction, sinusubmit ito sa isang pagsusuri. Okay, lahat ng mga na-report as severe, sinisingnan ko pag sinusuri kung gawa ba ito ng bakuna talaga or hindi. So sa lahat ng inattendan ko, again, at sa lahat ng inattendan ko na mga ganito pong assessment, lahat naman, halos lahat sinasabi nila na hindi bakuna yung nag-cause nung adverse event na ito. Salamat po. Okay, thank you po, Doc. So let's proceed to our next question. Meron po bang mga LGUs pa na hindi supportive sa vaccination program? So basically po, itong programa po ng National Vaccination, COVID-19 vaccination po natin, ang ginagamit is whole of government, whole of society approach. So lahat po ng national government agency, lahat po yan nakatulong, naka-hands-on po yan, kanya-kanya po yung polisiya na binibigay in support dito po sa National Vaccination Days. Lahat po ng local government units ay also in support. Actually, sila pa nga yung nagbabakuna, di ba? So, we are highly encouraging everyone. Every time may nare-report na hindi magiging, kasi minomonitor din natin ito, no? And to our monitoring din naman po, halos lahat ay very supportive na ngayon dito sa COVID-19 vaccination. Kasi nakikita na po natin yung naging benepisyo. Kasi from the past, di ba, naka-mask, nakabida strategy tayo, pero dumadami pa rin yung mga kaso. Pero nung dinagdag natin yung plus sa BIDA plus at marami na po tayong nabakunahan, doon natin nakita na bumaba talaga yung bilang ng COVID-19. So isa itong pruweba na ang mga bakunang ginagamit po natin ay epektibo para po labanan ang COVID-19 pandemic. Thank you very much po, Doc. So I guess those were the questions we have received for this afternoon. If any questions weren't addressed this afternoon, you may send them to us through our Facebook page, DOH Bicol CHD, and we can relay that to Dr. Monray. So at this point, Doc, may we ask na lang po for your take-home message? Take-home message, 1 year na po tayong nagbabakuna ng ating COVID-19 vaccine sa buong Pilipinas. Okay? So malapit na rin. Actually, anytime soon mag-celebrate na rin tayo ng 1 year natin na pagbabakuna dito naman po sa Bicol Region. Di ba? So ang kagandahan nun, during the 1 year po natin na pagbabakuna,
nakikita na natin yung epekto ng vaccines. So dahan-dahan ang bumababa yung ating mga alert level. And at the same time, mas nagiging protected na ang Bicol Region. At nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng nagpabakuna na dahil kayo po ang dahilan sa nakikita po natin na pag-improve noong ating pong kalagayan patungkol sa COVID-19 pandemic ngayon. Siyempre nagpapasalamat din po tayo sa lahat ng mga tumulong, mga nag-volunteer, national government agency, local government units, and everyone sa community po natin na tumulong sa past national vaccination days po natin and yung mga normal vaccination days. So again, ngayon po, mula po bukas ay magkakaroon po tayo ng National Vaccination Day Part 4. Ito po ay simultaneously ikakandak sa lahat po dito sa Bicol Region, including sa buong Pilipinas. So inaanyayahan natin ang lahat, kung hindi pa po kayo bakunado, kulang pa ang bakuna, or due na ng booster, ngayon na po yung pagkakataon para tayo ay magpabakuna nang sa gayon ay makatulong na po tayo sa buong komunidad po natin para protektahan at tuloy-tuloy na iligtas ang ating society laban sa COVID-19 pandemic. So with this, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po sa ating mga media friends for always po supporting ang Department of Health sa aming mga activity, lalo na po dito sa COVID-19 response po natin. So with this, maraming salamat po sa inyong lahat. Once again, thank you very much po to our COVID-19 vaccination program coordinator, Dr. Monray Isaiah Mancilia, for the discussion and for answering the questions. And also thank you to our media partners for joining us for today's media briefer. And of course, thank you to those who viewed through our social media sites. So we will see each other on our next media briefer. Thank you and good afternoon, everyone.